Hello po mga katropa. Welcome po sa Chef Ingrid Kitchen. Kung bago pa sa channel ko, please hit the subscribe button sa ilalim po ng inyong screen para updated po kayo kung may bago po ako upload na mga bagong video. For today's episode, tatalakayin po natin at i-share ko po, po sa inyo kung paano po magluto ng tama pagdating po sa steak. So for this episode, I-share ko po sa inyo, tatalakayan po natin kung paano po natin i-prepare ng maayos yung ating steak from towing, kung paano po natin siya lagyan ng seasoning, at kung paano natin siyang lutuin. So, kung gusto nyo po matuto at kung gusto nyo po maintindihan kung paano po magluto ng perfect steak, panurin nyo po yung video na to from the beginning to end. Dahil sigurado po akong Pagkatapos yung pumapanood to, ay maintindihan nyo po kung paano po gawin ng tama ang inyong steak. So without further ado mga tropa kids, umasap na po tayo sa aking kusina at umpisa na po natin magluto ng perfect steak. Salamat po mga katropa. Hello po mga katropa, welcome po sa Chef Angel Kitchen For today's episode, isi-share ko po sa inyo kung paano po magluto ng tama ng steak So, ang gagawin po natin at gagamitin po nating baka ay po tinatawag nilang strip loin or New York strip Ito po pinili ko dahil ito po tinatawag nilang king of steaks So, yung gagawin natin dito, ipapakita ko po sa inyo kung paano natin ito hiwain at kung paano po natin to i-season at saka lutuin. So, bago po natin to hiwain mga tropakits, kailangan po na i-remove natin yung steak sa ating freezer 30 minutes before slicing. So, yung karni po na ay galing po ng Brazil. Kung inyo po nakikita, yung origin po ng karning ito is from Brazil at yung English niya po ay tinatawag na beef strip loin. Please, panoorin nyo po yung aking unang vlog na may title po na How to buy and cook different kind of beef meats. Para may guide po kayo sa mga pangalan po ng iba't ibang uri po ng steak at ibang ibang uri po na karne. So, ang steak po nato ay hiwain po natin ng at least 1 to 1 and a half inches apart. Kasi yung normal po na hiwa po ng steaks, at ang normal po na kapal ng steaks is 1 inches to 1 and half. But for this episode, ang gagawin po nating hiwa dito is 1 inch. Kasi po yung gagawin po nating luto dito is well done. Ito naman po talaga ang angkop na luto para sa ating mga Pilipino. Kasi tayo po mga Pilipino ay hindi po masyadong kumakain ng steak na may dugo pa po sa gitna. So... Ito na po, ihiwain po natin ng 1 inch. Hindi ko na po ito susakate, hindi na po kukuha ng kaliper. Daliri ko na lang po yung gawin kong pangsukat dito kasi uh, gamay ko na po ang ganitong klaseng hiwa. So, ang gagawin po natin, unahin muna natin yung fats. At, i-remind ko po sa inyo na kung bumili po kayo nito sa mga supermarket, piliin nyo po yung medyo maliit lang po at manipis yung taba. Kasi yung strip loin po ay may taba po talaga siya sa upper part. Unlike po ng tenderloin na lean meat po siya at wala talaga siyang kataba-taba. Please refer lang din po. Tingnan nyo po yung una ko pong vlog para may maintindihan po kayo. So gaya po ng sinabi ko, kailangan po ito po natin ng 30 minutes. Bakit po 30 minutes lang? Para hindi po siya talagang tunaw na tunaw. Kasi mas maganda pong hiwain yung baka at ma mahiwa po natin yung naayon po sa sukat na gusto natin. Pag medyo frozen pa po siya ng konti. Katulad po nito, hindi ko po siya tinaw ng talagang tunaw na tunaw. So, kaya po nakikita nyo, ang ganda po siya ng uh, ganda po ng hiwa. Actually, mayroon po akong slicer dito pero hindi ko po ginagamit dahil... Uh, may phobia na pa ako dahil muntik na po maputol yung aking kamay. So, ginagamit ko na lang po yung kutsilyo. Okay naman po. Kung yung po nakikita, yung uh, gitna niya po ay nagyayelo pa po. Kaya nahiwa ko siya ng maganda. Kasi po pag yan po ay talagang totally toad, na talagang tunaw na po unang una, tatagas po yung dugo. At pangalawa, hindi niyo po mahiwa ng maganda. Kasi babaluktot po yung karne at malambot. Kaya mas maganda po talaga na pag naghiwa po kayo ng karne ay uh, medyo frozen pa po, po siya ng konti. Kahit po pag gumawa po kayo ng mga beef bulgogi o gusto nyo po maghiwa ng mga karning maninipis, ang suggest ko po is talagang uh, i-frozen nyo po muna at itoad nyo lang po at least mga 30 minutes bago nyo po islicen or hiwain para mahiwa nyo po ng maganda at makurb nyo po ng maganda yung naayon po sa inyong gustong hiwa. So hiwain na po natin to ng uh, ganyan kalipis, gaya ng sinabi ko kanina, nasa 1 inches po ang kapal po niyan. At yan naman po talaga ang standard ng hiwa. Kung gusto nyo po medyo makapal-kapal, okay lang din po. Uh, hanggang 1 in half inch. So, ang gagawin po natin after po natin na mahiwa ay ituto po natin in room temperature. Kailangan po ituto po, po natin to ng about 1 hour. At ilalagay ko po to sa isang strainer para habang po tayo nagtuto, syempre po matutunaw po siya. Yung mga excess po na dugo at yung excess po na liquid kasi po siya po ay uh, galing sa freezer, so ang loob po niyan ay marami pong liquid. So siguro after one hour ay mayroon po tayong uh, makukuwang mga tagas dyan, including po yung dugo at yung mga ice na namuo sa kanyang laman. So itutood lang po natin to ng one hour and then after this, isi-season na po natin at um, mag-umpisa na po tayo magluto gusto ko rin pala sabihin sa inyo mga trupa na kung bubili pa kayo nito sa mga grocery store ay mayroon na pong hiwa na at baka po kayo kung uh, ilang grams at kung magkano po mostly po ay may presyo na po siya. So after po na matood po natin ng 1 hour, ito na po yung ating beef strip loin. Make it sure po na wala po siyang excess na liquid o wala po siyang excess na dugo. Pwede nyo po siyang pahiran ng paper towel o di kaya ay mayroon po kayong uh, clean cloth na pwede nyo pong pangtanggal ng kanyang uh, dugo. So, ang next step po na gagawin natin dito ay isi-season po natin ng salt and pepper So, ito pong hawak ko ngayon ay uh, iodized salt. Pwede rin po kayo gumamit ng rock salt. Tapos, may dinagdag po ako dyan na garlic powder. And, sa minong ito gagamit po tayo ng crack peppercorn. Pwede rin po kayo gumamit ng ground peppercorn. So, ang gagawin po natin, puputulin po muna natin 'yung outer fats niya po. Kasi ang beef loin po gaya po ng sabi ko kanina ay mayroon po siyang layer of fats and below ng fats po ay mayroon po siyang parang ligaments. Hindi ko po alam actually 'yung uh, term na tawag po dyan kailan po putulin natin yan yung mahabang ligaments na yan kung saan po nakapatang yung fats kasi pag pinirito po natin yan babaluktot po siya katulad po nyan kaya yung gagawin po natin putulin lang po natin ng kutsilyo siguro po sa iba hindi nyo na po pinuputol. Sa iba po na gumagawa, gumagawa po nito ay hindi na po nila pinuputol. Pero ito po ay aking observation. Tuwing nagluto nagluluto pa ko ng steaks na pag hindi ko po yan pinutol, ay bumabaluktot po yung aking steak. Lalo na po pag beef strip loin yung gamit ko. Pero pag gumamit po kayo ng mga beef tenderloin, ang beef tenderloin, as I said before, ay puro lean meat po siya at wala po siyang layer ng fats at wala din po kayo makikitang parang uh, uh, ligaments katulad po ng nakikita natin sa beef strip loin. So, ang next step po natin bago po tayo mag-season ng ating steaks, papayran po muna natin ng olive oil yung ating nahiwang beef strip loin. Ang purpose po nito para po ma-maintain po natin yung moisture ng karne kasi pag hindi po natin to nilagyan ng uh, any kind of oil ay may tendency po siya na magiging dry especially po pag nag-seal na po siya kasi pag niluto po natin yan isi-seal po natin yung mga uh, parang pores ng karne para hindi po tumagas yung flavor at ng dugo so sa pamamaraan po to ay uh, mamintin po natin yung kanyang moist and then isi-season po natin ng salt Gaya ng sabi ko kanina, ito po ay hinaluan ko ng garlic powder. Optional lang po yan mga trupa kids. And then, isunod na po natin yung ating cracked peppercorn. At pwede rin po kayo gumamit ng ground peppercorn pero mas maganda po kasi ang uh, lasa at linamnam lalo na po yung ginagamit po natin ay yung crack na peppercorn. Ito po ay buong paminta na aking dinurog lang po using po ng mallet. Kaya medyo malaki-laki po yung kanyang tipak. Kasi mas paganda po yung pag kumain ka ng steak ay nalalasa ano po yung anghang ng peppercorn. So after po na, ma na ma-season po natin, imasals lang po natin ng konti para po uh, pumasok yung lasa ng ating mga seasoning. So I think uh, all set na po tayo at magpo-proceed na po tayo sa ating next step uh, magluluto na po tayo ng ating steak. So, mag-init lang po tayo ng cooking pan. And then, maglagay po tayo ng kaunting-kaunting mantika lang po. Any kind of oil, pwede, pwede po. Kailangan po, konti lang, just enough na mabasa lang po yung bottom ng ating cooking pan. And then, wait at least 2 minutes bago po, bago po natin ilagay yung ating steaks. Kailangan po mainit na mainit po yung ating mantika at yung ating cooking pan para po masil po natin yung pores. Pores ba ang tawag doon mga tropa kids? Kasi pag hindi po pag hindi po kasi mainit na mainit yung ating cooking pan, ang mangyayari po diyan ay lalabas po ang lahat po ng dugo, lahat po ng flavor na nasa loob po ng ating steak at yung mangyayari po ay magiging dry po siya. Yun pong coast, bakit po parang papel ang lasa ng steak pag hindi po kayo marunong magluto. So, reminder ko po na wag na wag nyo pong galawin ang inyong karne. Pag nag-start na po kayo na magluto, hayaan nyo lang po siyang naka-steady. Huwag nyo pong laruin, huwag nyo pong galawin. Kasi po marami po ako nakikita ang mga chef at mga nagluluto po nito na nilalaro-laro po nila yung kanilang steaks. Uh, ito lang po, pinakasimple. At disclaimer lang po mga tropa kids, hindi ko po sinasabi na eksperto po ako. Ang sinishare ko lang po sa inyo ay yun na ayon po sa aking kaalaman at sa aking experience. So, after po na malagay po natin na mainit na mainit na po yung pan, ang mangyayari po dyan ay isisil niya po yung outer part po ng inyong steak. So, ang purpose po niyan ng sealing, kaya painit na mainit po, ay para matrap po natin kung anong pong moisture at kung anong mang pong lasa ang na nilagay natin na seasoning. Katulad po niyan, hindi ko po ito gagalawin. And ay, I said also before na yung cooking time ng strip loin or tinatawag na New York strips, ito po yung napili kong karne dahil as I said also before na ito po tinatawag na king of steaks. So yung kapal po nito is 1 inch ang thickness. Ang medium rare po nito or rather ang rare po nito is 4 to 5 minutes per side. Yan po yung cooking time niya at yung medium rare po nito is 5 to 7 minutes. At yung medium cook niya is 6 to 8 minutes. At yung well done po. Ngayon po ang gagawin po natin is well done. So, lulutuin po natin to ng 7 to 9 minutes. So, katulad po niyan, as I said before, na ang ating pan po ay kung inyo po nakikita ay talagang mainit na mainit. So, yung mangyayari po dyan ay magiging golden brown po siya kaagad. Pero, ang loob po niyan is pinkish. Hindi po siya dry, hindi po siya parang papel inyo pong makikita nyan after 7 minutes at ipiplip na po natin yan and then yung other side po nyan ay lulutuin din po natin for another 7 minutes so kung inyo po nakikita mga tropa kids tingnan nyo po golden brown po yung labas niya. hindi po natin ginalaw pero hindi po yan sunog yan po yung tamang pagluluto ng well done katulad po ng sinabi ko kanina kaya po natin kailan mainit na mainit ang ating pan para po hindi po lumabas yung lahat po ng moisture at lahat po ng liquid at seasoning na nasa loob. Kailan po itrap po natin yan para yung init po na galing sa labas, yung po yung magluluto sa loob. At saka mga trupa kids, malalaman din po natin yung doneness ng ating steak. Ipopoke lang po natin yan at mayroon pa akong isishare sa inyo na technique kung paano po natin malalaman ang ating steak, kung luto na ba siya. At isishare share ko po sa inyo mga tropa kids kung paano ko po malaman yung lambot ng aking steak. Ito po'y rare, pag nakabukas po yung palad natin, yan po'y medium rare at yan po'y well done. So yan po, konting kaalaman po mga tropa kids para po malaman nyo po yung level po ng doneness ng inyong steak. So, I think yung ating stick ay almost finish na po. Magsi-seven minutes na po mula ng ating na-flip kanina. So, I think uh, okay na yung ating stick. So, yung level po ng pot sa gilid, pwede rin po natin ito siya ng konti para medyo magkaroon po siya ng uh, charcoal marks or magkaroon po siya ng konting golden brown na texture. Katulad po yung aking ginagawa, yan, pwede po natin i- is tao yan, isir natin ng konti para maging uniform po yung kanyang kulay, yung gilid bawat gilid po. At kung inyo po napansin mga trupa hindi po ako gumamit ng butter kasi mostly po nakikita nyo palagi butter po ang ginagamit. Yung butter po kasi ay madaling masunog so hindi po ako gumagamit noon kasi po madali pong masunog at iitim yung ating karne lalo na po pag mainit yung ating pan. So after po na maluto na po yung ating steak, this is a very very important steps po sa lalo na po sa steak. Huwag nyo po kaagad hiwain ang inyong bagong luto na karne. Kasi pag nagluto po tayo ng steak, ang lahat po ng init na galing po sa ating cooking pan ay pumasok po sa loob. So dry po yan. Dry po ang loob niyan. So hayaan po na muna natin na mag para bumalik po yung moisture ng karne. Yan po yung purpose ng resting. Bakit kailan po i-rest po muna natin bago natin hiwain yung ating steak. So, sa paghihiwa po ng steak, kailangan po na against the grain. Katulad po niyan. Ang greens po ng karne na to ay papunta po doon. Yan po yung greens niya. Yan po. Kailan po panaghiwa po tayo mamaya, kailangan against the green kasi ang greens niya po tulad ng sabi ko ay paganyan ho. So ang hiwa po natin hi hiwain po muna natin ng pa crosswise, pahalang and then hiwain po natin ng against the green para lumalambot po pag atin po tong kinagat. Hindi na po kailangan kahit wala na po tayong knife. Kahit po uh, Gamitin lang po natin yung tinidor at kutsara pag maganda po yung ating pagkakahiwa. O di kaya yung ating resting ay magiging malambot at super lambot po yung ating beef strip loin steak. So again mga tropa kids, ang lahat po pala ng procedure at lahat po ng cooking time at yung doneness po ng pagluluto ng any kind of steak ay ilalagay ko po sa description below para may guide po kayo. Please, tingnan nyo lang po yung description below sa aking YouTube channel at doon nyo po makikita yung tamang uh, kapal at yung tamang cooking time. Yung naayon po sa iba't ibang uring na steaks. Kasi ilalagay ko po doon lahat po from strip loin to filet mignon o tinatawag nilang tenderloin, to porterhouse at t-bone steaks. So yung tanong nyo po, Chef, ilang minutes pa dapat i-rest yung ating karne? So yung tamang resting po, pagdating po sa karne, let it rest about 3 to 5 minutes bago po natin hiwain. So after 3 minutes, kasi maliit lang po siya, pero kung gumamit po kayo ng malalaking karne, maybe 5 to 10 minutes. So, in this mino uh, nirest ko po siya ng at least 3 minutes. So, after 3 minutes po, ihiwain na po natin. Tingnan nyo po, pag maganda po yung resting nyo at maganda po ang temperature sa pagkakaluto ng steak. Pag hiniwa po natin to dapat hindi po siya madugo. Dapat po lutong-luto po kasi ang style po ng luto natin ngayon as I said before is well done so let's see mga tropa kids kung tama ba yung pagkakaluto natin so nakita nyo po mga tropa kids brown sa labas pero pink sa loob yan po yung tamang pagluluto ng well done kasi pag sinubrahan pa po natin ang luto po dyan ay magiging dry na po sya so napakalambot po nyan mga tropa kids malasang malasa at gaya ng sabi ko Pwede rin po nating tanggalin yung fats, yung outer fats niya. pero kung hindi po kayo kumakain yan, pero ako, kung ako lang po ay hindi ko po kinakain yan. Pero kung gusto nyo pong kainin yan, okay lang po. So, tinanggal natin. So, gaya na sabi ko, hiwain po natin against the grain. Yan po, kontrahin po natin yung green po ng karne para lalo po siyang lumambot. Lalo po siyang lumambot pag kinain po natin. Kasi po, ah uh, ang principles po niyan ay parang pinuputol po natin yung hibla ng karne para po pag kinagat po natin na hindi na po magtatrabaho yung ngipin natin kasi pinutol na po natin. So, tingnan nyo po. Pink pa po yung loob pero as I said before na yung labas po niyan ay golden brown. So, yan po ang tamang pagluluto lalo na po pag well done. So, tikman natin mga tropa kids. Ayos, ah, panalo. Tamang-tama. Super lambot. Tingnan nyo po napakalambot. Kahit po hindi po kayo gumamit ng kutsilyo, kahit po putulin nyo lang po ng daliri nyo po, ay mapuputol nyo po yan dahil sa sobrang lambot po ng karne. At higit po sa lahat, hindi po siya dry. Yan po ang kagandahan ng steak. Pag maganda po yung pagkakaluto nyo, hindi po siya dry, hindi po siya lasang papel. At sa mga viewer ko po na nakatira po sa Amerika at sa Europe, ay nakikita ko po, mayroon na rin na po kong mga viewer sa aking analytic. So, alam ko po na na-custom na po kayo na kumain ng steak na medium rare or rare. So, bisitahin nyo lang po yung aking description at doon ko po ilalagay ang lahat po ng uh, cooking time. Para kung gusto nyo po na medyo may dugo-dugo po, po talaga siya. Kasi yung mga puti po usually gusto nila po yung may dugo o yung tinatawag na rare. Mayroon po pong sinasabi na uh, medium rare. Bisitahin nyo lang po at... Uh, para makuha nyo po yung tamang pagluluto nito. So, tingnan nyo po mga tropa kids, kahit po ito well done, ay hindi po siya dry. Mayroon pa rin tayong nakikitang pinkish sa loob, pero wala po siyang dugo. Gusto ko po sabihin sa inyo mga katropa, lalo na po yung mga tropa natin na mga minimum earner, ang steak po hindi lang po pang mayaman. Makakabili po tayo nito ng mura sa mga grocery store. Mayroon pong mga uh, sale po dyan na nanakat na po. Minsan po subukan natin bumili at ipatikim din po natin sa ating pamilya. Gayahin nyo lang po to yung aking ginawa. At hindi na po kailangan na umorder kayo sa mga mamahaling restaurant. At sigurado po matutuwa po ang inyong mga pamilya. So ito po si Chef Angel. Tagay na po tayo mga katropa.